karon apoko'y pela ninyo. Kumusta na mo na? Humans ko karabo kaning og manok. Nako'y pagkong amigo dito sa akong rest house. Kuyaw ka ni. Kaya mo na makitaan ninyo sa turayang ipon. Kumusta ka na, dinosaur? Nakakara ko sa dinosaur. Kumusta ka na rin, dinosaur? Kumusta ang papuyo ni mo nila? Lingit sa ko ang dinosaur, mulihok siya. Kumusta, dinosaur? 안녕하세요. dinosaur ko, cool ba kayo? Basig mamaak na eh. Dinosaur, okay na ka? Tingog sa paro. Okay na ka? Di ka pungol, dinosaur. Lingis siya sa ko. Dinosaur. Okay na ka? Okay na ka rin? Nangangangangat siya. Basig tukpo na ko na ya. Basig bapakan ka sa dinosaur. Unang mulakan ako. Okay na ka, dinosaur? Okay na ka? Okay na ka na? Doolo na ko siya. Okay na ka? Sa Kauban, naparidag ko kanit dinosaur rin. Titanic, itagkan ka sila. Doolo na ko. Hello, dinosaur. Okay na ka? Ikaw mamaak. Medyo ko kikiwaha kay sakit ka, oh. Tuulo na ko siya. Kamusta? Kamusta ka na, dinosaur? Nalipilap ako, dinosaur. Ano nga sa'yo? Okay na ka? Okay na ka, dinosaur? Nagaliho ka, dinosaur. Okay na ka? Okay na daw siya. Kulpa kayo. Okay. Okay. Dinosaur! Nagtala ko na mo, dinosaur. Okay na ka? Okay na ka, dinosaur? Okay. No! Pag kumana ka sa Kamsahamnida nyo seyo. Asa to kong dinosaur? Asa kaya siya? Annyeonghaseyo, kumusta na mo? Kaya nagkrabi ka, pero nakirikita niya dako kayo na bitin. Alagat siya niya, ani, bitusa, kalaman ita na. Sa kukupay mo na, ani. Ito sa kanila. Pag-ita na ito ang bitin. Asa ka ang bitin niya? Asa ka siya nag... Hello, bitin. Okay na ka, bitin? Wala ka na kapoy, nagpari ko sa kahoy. Kera ka? O kera ka, bitin? Kera na itong bitin. Kumusta na panin mo? Kera ka na? Tukang kikomik ko. Hello, bitin. Kumusta na ka na? Thank you, Kao. Nakala ko rin siya tukang na sa puyo rin. Isa ka, amigo. Napaka-isa ka, amigo rin. Pailayon ako sa inyo, Kamusta na ka rin? Sa trabaho rin mo. Parang sa ulo. Dako kayo ang ipon. Dako kayo. Kumusta ka na rin, dinosaur? Sa ibang amigo langgam. Nadi na puyo na kwaknit. Tingitaw na itong naglupa na kwaknit. Dako kayo. Kwaknit na, ka na kwaknit na, huwag nila. Kaya magstoryahan na ita kwaknit. Padlupa na kwaknit tiri. Tura siya sa layo. Kwaknit na, huwag nila kwaknit. Kaya kadako sa kwaknit. Takos ka siya sungo. Ami ko na mo siya? Ami ko na mo kwaknit? Di ko na sila sa kwaknit. Ano yung mata? Annyeonghaseyo, taghan kayo sila dito. Hindi na po yung mga rhinos dino park. Pati nakuha pati halok ka na yan eh. Mga dinosaur, may kota. Ay konip ka na. Kisakit kayo mapakan. Tagko kayo mamangin po. Mga Koreano, labing pabiligarap sa adventure. May karon, nanatari sa
Tupak! Kung kauban na kumamit ko na eh. Akong kaya ako, dali. Sige na kaya. Ako kaya nga ba? Mari po mga mga sa oras, karong dinosaur na. I-invest na ko siya. Gikan sa BITIN, gikan sa Kanding, karong dinosaur na sila. Kamusta mga dinosaur? Pera daw siya. Hadlok tayo. Kani kuya kayo. Kaya nga kung manok lang itlog na siya. Dagko kay itlog ako manok. Muna kung manok ko. Kumusta ka na manok? Manok na dinosaur. Pangitaw na tong itlog niya. Muna yung itlog niya. Buwak ka isa. Karon, agring isa kay itlog. Isa kay nasulod niya ni. Kasi mabuak isa kalit karon. Tura, buwak ka isa. Akong pupukon. Ayo, naitaw na sulod. Ayo. Dinosaur! Sulod, dinosaur! Kumusta ka na, dinosaur? Ang buwak ka. Tagon na.